Hi guys! Today, pakita ko lang yung konting improvement na ginawa ko sa very small garden ko. Kasi itong area na to dati, it's boring. As in, wala. This is my son, Marcus. Hello! Hello. Ang init-init, anak, may kumot ka. Ganyan po yan. Kasi may hangin. May hangin. Yes, it's very windy here. Kaya kahit mainit po, hindi namin masyadong ramdam yung humidity ba? Basta nasa labas ka, mahangin, presko. So, dyan sa Pilipinas, sobrang init. Dito naman, sa awa ng Diyos, hindi ganyan sa Pilipinas. Ayan. Marcos, don't run! Meron kaming minamatsagan dalawang parang lovebird sila. Kanina umaga pa eh. You don't need to go near them. Pag lalapit ka sa kanila, they will run away. Ang ganda kasi gusto namin huliin. Hindi namin mahuli. Pakita ko wait. Ayan sila. Kanina pa umaga yan. See? At kaya ang ginawa ko, nagkalat ako ng tinapay dito. Para unti-unti sana, pumasok sila sa bahay. Marcus, when you see them back again, don't go near them. They would fly away. Hayaan mo sila, make them feel okay, make them feel that this is their place. Hanggang sa pumasok sila sa bahay. Do they want their house? And then this is a huge place. Maganda siya for party. For party. Kasi overlooking. Well, outside there's so much greens, but here in our place wala. So then I got curious on how to grow plants from the seeds. Since lagi ako nagluluto, ang dami kong butong tinatapon. So I started with bell peppers. I tried lemons before, walang nabuhay, and then I kept trying until ngayon may sumisibol na 3 babies. Then, on my first vlog on upside down tomatoes, napakita ko konti doon yung small garden ko. Then from there, I moved the garden here sa harap ng garage. Gusto ko nang katahan ng bahay kubo eh. Kaya lang yung tanim ko, kamatis, sile. So, hindi pa kompleto yung lyrics. Ayan. Guys, you might wanna try it. Yung, especially, hindi tayo makalabas, ang daming pagbabago sa mga buhay-buhay natin ngayon. You might wanna try it. Sorry, may pinulot ako. Starting your garden. Ayun, the happiness it brings, hindi ko ma-explain ba. Yung nakita mo from seeds and now my peppers started to have bunga. So, napagmasdan ko kung paano naging flower. Akala ko lalaki pa yung flower, tapos medyo nag-worry ako no natutuyot na yung flower. Yung pala, kailangan matuyot yung flower doon mismo at hindi siya malalaglag kasi yun ang magiging bunga slowly. So, kahapon, ang liit-liit pa ng bunga. This morning, when I check it, biglang laki. Try nyo pong magganto, garden project. Yun, nakakatuwa lang na pagmasdan sila, especially when you started sprouting your seeds yourself. Hindi mo siya binili. Yun. So, you might wanna try it na yung may iba kayo magawa, mapaglibangan. And then, without you realizing it, nag-i-enjoy ka na. So, comment below kung ano yung mga interesting things na nagawa ninyo during the pandemic. And
upon starting it, you realize na nag-enjoy kayo at patuloy-tuloy yung ginagawa. And comment below if there are things that you want to try and experimenting on it. So we'll see. Tapos ito naman, explore ko lang kayo ng konti sa place. Ito, kita nyo ba? Ayan. Saging na bigay ng isang kaibigan. Michelle Bendol. Akala ko mamatay na. So, nilipat ko siya sa mas malaking paso. So, yun. Wala akong ganong alam sa pagtatanim. So, itong saging na to, maliliit ang dahon niya nung nasa maliit siyang paso, kumbaga. Nung nilipat ko siya sa mas malaking paso, nung sumibol yung mga bagong dahon, nakita ko mas malaki yung dahon niya. So, ganun pala. That makes sense kasi yung mga succulents na lang halimbawa, if they grow in very small pot, then you will have tiny plants. So, ayun, pumasok ako sa bahay kasi nagluluto ako habang kumukuda dito. Wow, ang bango. So, gusto ni Marcos ngayon, ng anak ko, pritong isda. Ayaw niya na may sabaw. Ayan. So, ayun po. Let's check the community kung ano yung nakapagpabago sa scheduling nyo, kung meron man. Or meron kayo naisip na umpisahang gawin at medyo nag-worry pa kayo or nangangamba kayo na you might fail. So, anything that you are fearing to start, go ahead and start it because it's now or never. Bye!